Hello po, welcome back po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po ako ng crab na halang-halang with gata. Ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Gagamit po ako ng blue crabs or kahit anong klase ng crab ay pwede nyo pong gamitin. Bawang, luya, sibuyas at saka tanglad, sili na maanghang. Gagamit rin po ako ng gata. Gagamit po ako ng asin. Gagamit rin po pala ako ng konting mantika. At saka tubig dahil ayoko po yung masyadong malapot. Yung gata na gagamitin ko kaya lalagyan ko siya ng konting tubig. So ngayon ay sisimulan ko na pong lutuin itong ating crab na halang-halang. Konti lang po ang ilalagay nating mantika. Tapos antayin lang po natin na medyo uminit yung ating mantika. Ngayong mainit na po ang ating mantika ay pwede na nating ilagay ang ating bawang. Tapos hihintayin ko lang po na medyo mag light brown ang kulay ng ating bawang. Yan, medyo nag light brown na po ang ating bawang, so pwede ko na pong ilagay itong sibuyas at saka itong ating luya. Pagsasabayin na po natin to. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating crab. Nahugasan ko na po pala ito kaya malinis na po itong ating crab. Tapos ibubuhos na natin itong ating gata. Maglalagay po ako ng tubig. Ayan na po, habang hinihintay ko po na kumulo itong ating gata, ay pwede ko na pong ilagay itong tanglad. Yan, para mabango siya. Kaya nilalagyan ko po siya ng tanglad. Ngayon po ay tatakpan ko po itong ating crab para mas mabilis po siyang kumulo. Tapos babalikan ko po mamaya. Tatakpan ko na po ang ating niluluto. Tapos lalakasan ko lang po yung apoy. Babalikan po natin mamaya pagka kumulo na. Maglalagay po ako ng asin para sa ating seasoning. Maglalagay rin po ako ng paminta para mas lalo pa pong umanghang itong ating crab. Pero optional lang po itong ating paminta. Kung ayaw nyo pong maglagay dahil masyado nang maanghang ang sili na ginagamit nyo, ay okay lang po yun. Tapos ihahalo na po natin itong ating sili. Kung gusto nyo po palang maglagay ng mga gulay like kalabasa at sitaw, pwede po yun. Antayin na lang po natin na maluto ang ating crabs.
Medyo kulang pa po yung asin na nilagay ko, so magdadagdag po ako ng konti. Yan, perfect na po yung lasa ng ating crab halang-halang. Ngayon po ay tatakpan ko po muna uli ang ating crab. Tapos babalikan po natin mamaya pagka sure na po tayo na luto na. Ngayon po ay luto na po itong ating crab. Pwede na po nating patayin ang ating apoy para ma-serve na po natin ang ating halang-halang na crab with gata. Ito na po ang ating finished product ng crab na halang-halang with gata. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!